Hey guys, kamusta na? Si Vanjo Merano ito ng panlasangpinoy.com. At ngayong araw na to ay gagawa tayo ng no-bake lasagna. Pero bago ang lahat guys, aalis muna ako at mamimili lang ako ng mga kailangang ingredients. Mabilis lang to. Guys, pwede na tayo mag-umpisa sa pagluto ng lasagna. Pero tingnan muna natin yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Ito yung gagamitin natin, ground pork instead na ground beef. Para Pinoy na Pinoy. Kadalasan kasi pag napapansin niyo sa mga spaghetti o pasta na Pinoy dishes, ground pork ang ginagamit natin. Gagamit din tayo dito guys ng lasagna. So ito yung lasagna. Papakuluan natin yan mamaya. Sibuyas, ito naman, 2 lata ng tomato sauce. Ito yung evaporada o yung tinatawag natin na evaporated milk. Ito naman yung tomato paste. Ito naman yung tinatawag natin na dried basil o yung pinatuyong basil leaves. Ayan. Kailangan natin dito ng butter o mantikilya. Ito naman harina, all-purpose flour. Ito yung parsley na tinadtad ko lang kaya maliliit yung hiwa nito. At syempre gagamit tayo dito ng bawang. At dahil hindi dapat mawala ang keso pagdating sa lasagna, ito ang ating sharp cheddar cheese. Pwede rin kang gumamit dito ng quick melt cheese. Gagadgarin lang natin o shred natin. At guys, hindi natin kinalimutan yung listahan. Matatagpuan ninyo yung kompletong listahan ng mga ingredients kasamang sukat ng bawat isa sa katapusan ng video na to. Ngayon, alam nyo na kung saan pupunta kung handa na kayong mamalengke. Ngayon guys, magpapainit lang tayo ng isang pan. At kung mainit na tong pan, walang mantika to pinainit lang natin. Ididiretso natin kagad dito yung ating ground pork o yung giniling na baboy. Ang gagawin natin dito guys ay lulutuin lang natin itong ground pork hanggang sa mag-light brown ito. At dahil nga Pinoy style ang ginagawa natin, ground pork yung ginagamit natin dito. Pero huwag nyo sanang lilimitahan yung sarili ninyo sa paggamit ng ground pork. Pwede rin ground beef dito o ground chicken kung yun yung gusto ninyo. Habang binabrown natin itong ground pork, may tendency na magdikit-dikit pa rin itong baboy kahit na giniling na to. Kaya ang ginagawa ko dito guys, lulutuin ko lang ng mga 30 seconds yung side na nakadikit dito sa ating pan. Pagkatapos hinahalo ko lang ito habang pinaghihiwalay yung giniling sa isa't isa ng mga 15 to 18 seconds. Pagkatapos nun yung part na nakadikit sa pan nung oras na yon, yun naman yung lulutuin natin ng mga 30 seconds uli. At inuulit-ulit lang natin yung proseso na yon hanggang sa maging tuluyan ng light brown hanggang medium brown itong ating ground pork. At habang ginagawa natin yung proseso, mapapansin natin na may unti-unting namumuo na liquid dito. Okay lang yan. Pinaghalong mantika lang yan at tubig. Yung tubig galing sa ground pork, yung mantika, ito naman yung oil o mantika na na-extract sa taba ng baboy. Pabayaan lang nating maluto yan. Yung liquid dito, yung tubig, mag-evaporate yan. May iwan yung mantika. Yung mantika ngayon yung gagamitin natin para igisa yung sibuyas at yung bawang. Hindi na natin kailangan magdagdag pa ng mantika dito na extra. Gagamit lang tayo dito ng puti o dilaw na sibuyas na hiwain lang natin ng maliliit na peraso. Mano-mano lang ito paghiwa natin, mas maganda kung gagamit kayo ng food processor kung gusto ninyong mas maliliit yung peraso ng hiwa natin dito sa sibuyas. Lulutuin lang natin ito ng mga 30 seconds. Pagkatapos niyan, ilagay na natin yung bawang. Itong bawang naman, mga 4 hanggang 5 perasong malalaking garlic cloves ang gamit ko dito. Dinikdik ko lang, pagkatapos mano-manong paghiwa uli ng maliliit na peraso. At syempre guys, kung meron kayong food processor, mas maganda kung gagamitin niyo yun para mas maliit yung hiwa natin dito sa bawang. Itutuloy lang natin ang paggisa dito ng mga 1 minuto pa. O hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Ngayong malambot na yung sibuyas, ilagay na natin dito yung parsley. At ilagay na din natin dito yung dried basil. Itong dried basil ay na-crush na to, kaya maliliit yung peraso. Pag-usapan naman natin yung parsley. Ang gamit ko dito yung tinatawag natin na flat leaf parsley, na kilala rin sa tawag na Italian parsley, so isa lang yan. Hiniwa ko lang yan ng malilit na peraso at nakakatulong ito para magpalasa dito sa ating meat sauce. Bukod dito sa ating flat leaf parsley, pwede rin kayong gumamit ng tinatawag na curly leaf parsley. Ito yung parsley na medyo may korte, yung karaniwang ginagamit natin na pang-garnish. Ngayon naman ay ilagay na natin dito yung ating tomato sauce. Pagdating sa tomato sauce, ang gamit ko dito 2 lata ng 15 ounces na tomato sauce. Ibig sabihin nun, 15 ounces bawat lata ang gamit natin.
Bukod dito sa simpleng tomato sauce, pwede kang gumamit dito ng delata na diced tomato, pwede rin kang gumamit ng delata na tomato puree, or pwede rin kang gumawa ng sariwa ninyo na tomato puree dito. Para doon sa mga marunong gumawa ng tomato puree, no? Yung gumagamit ng blender o ng food processor gamit ang sobrang hinog na tomato o kamatis, pwedeng gamitin natin yan dito. Ngayon guys, hahaluin lang natin itong mabuti. At sa puntong ito, pwede na natin itong isiso ng asin at ng paminta. Kung gugustuhin natin, tatakpan ko lang ito. At pagkatapos nito guys, ay lulutuin lang natin ito ng mga 15 minutes sa mahinang apoy lang. Makaraan ng 15 minutes. Haluin lang natin ito uli. Mapapansin niyo, no, malabnaw pa tong ating sauce. Hindi pa to kasing lapot ng gusto nating mangyari. Para mapalapot to, gumagamit lang tayo dito guys ng ingredient na kung tawagin ay tomato paste. So ang gamit dito guys, no, isang maliit na lata lang ng tomato paste. Mga 6 ounces yung isang lata nun. So ito na yung tomato paste natin guys, ilalagay na natin dito sa ating lutuan. Mapapansin niyo, no, sobrang kapal nito. Talagang paste yung kanyang, kumbaga, consistency. Kaya nga siya tinawag na tomato paste. Kapag hinalo natin itong tomato paste dito sa ating meat sauce, so pabayaan lang nating matunaw to sa ating sauce, no? Maya-maya mapapansin niyo na unti-unti nang lalapot itong ating sauce. Hahaluin lang natin itong mabuti. Pagkatapos guys, tatakpan lang natin itong ating lutuan. Itutuloy lang natin ang pagluto sa mahinang apoy ng 12 minuto o hanggang sa tuluyan ng lumapot itong ating meat sauce. At kapag malapot na yung meat sauce natin, ibig sabihin yan guys, ready na to. Pero syempre, pwede pa rin natin i-adjust yung lasa nito sa pamamagitan ng pagdagdag ng asin o ng paminta. Ngayon guys, sa puntong ito, ang gagawin natin, itatabi muna natin itong ating meat sauce dahil nga ready na to. At gawin naman natin yung tinatawag natin na white sauce para dito sa ating Pinoy lasagna. Guys, napakasimple lang gumawa nitong ating white sauce. At kilala rin ito sa tawag na bechamel sauce. Pero huwag nyo na munang isipin yon. Ang importante, alam natin ito na white sauce para mas madali. Maglalagay lang tayo dito ng butter at papabayaan lang nating matunaw ito. At kapag natunaw na kagad yung butter natin, ilagay na natin dito yung ating all-purpose flour o yung ating harina. Hahaluin lang natin ito habang iniinit natin. Ang importante dito guys pagkalagay pa lang ng harina, hinahalo na natin nang sa ganun ay humalo ito kagad sa butter mabuti. Mapapansin niyo habang hinahalo natin ito, unti-unti nang namumuo yung harina. Okay lang yan yung gusto nating mangyari. So itutuloy pa rin natin yung paghalo. At uulitin ko lang uli guys kung hindi ninyo narinig kinining sinabi ko, yung kompletong lista ng mga ingredients matatagpuan natin sa katapusan ng video na to. So pwede lang kayo mag-refer doon para makita natin yan. So guys, yun. Hahaluin lang natin mabuti ito hanggang sa mag-thicken na yung mixture. At pagkatapos, ilalagay na natin dito yung evaporada o yung ating evaporated milk. Kung wala kayong available dyan na evaporated milk, pwede tayong gumamit dito ng fresh milk. Pagkalagay pa lang ng gatas, halo tayo uli. Ang gagawin natin ngayon, sisiguraduhin natin na nagmix mabuti sa gatas, yung kaninang butter o mantikilya, pati na rin yung all-purpose flour na mixture na bubulol na tuloy ako. Sorry. So yun guys. So sisiguraduhin lang natin na nahalo na mabuti yon. Pagkatapos nito guys, mapapansin niyo after siguro mga 2 to 3 minutes na unti-unti nang kumakapal yung texture. So ito yung white sauce ng lasagna. Ito yung nagpapa-creamy dito, nagpapasarap, nagpapalinamnam. Ayan. Tapos maya-maya lalagyan pa natin ito nung grated na cheese, no? Yung kinadkad natin na keso para mas masarap. Ngayong malapot na yung sauce, naglagay lang ako dito ng asin at susundan ko na to guys ng keso. Ang gamit ko dito ay yung sharp cheddar cheese. Grated o shredded sharp cheddar cheese ang gamit natin. Pero pwede tayong gumamit dito ng ginadgad na quick melt cheese. Yung tipong nabibili lang natin sa supermarket, no? Yung nilalagay natin sa pizza o kung saan man. So guys, hahaluin lang natin ito mabuti. Basta ang importante dito, sisiguraduhin natin na natunaw na yung cheese dito sa ating white sauce. O nga pala, kanina yung white sauce lang na simple ang tawag natin doon bechamel.
Eto ngayon, nilagyan natin ng keso. Ang tawag ngayon dito ay Mornay sauce. Okay, haluin lang natin mabuti guys. At pagkatapos nating mahalo mabuti, iset aside muna natin ito. Halos patapos na tayo. Iluto na natin ngayon yung lasagna. Kailangan lang nating magpakulo na ng tubig. Guys, magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang malalim na cooking pot. At lalagyan na natin ito kagad ng asin. Nakakatulong itong asin para magpalasa dun sa ating lasagna. Pagkalagay natin ng asin, pabayaan muna natin na kumulo uli mabuti itong tubig. At kapag kumulo na yung tubig guys, ilalagay na natin dito yung lasagna. Itong lasagna isang uri ng pasta ito. Pero tawagin na lang natin itong lasagna kaysa pasta, di ba? Para mas malinaw. So ilalagay na natin dito yung lasagna. Pagkatapos nito guys, ay isa-spread lang natin evenly dito sa cooking pot. Ibig sabihin, papaikutin lang natin. At mapapansin niyo no, habang pinapakuluan natin itong lasagna, unti-unting lalambot yung ilalim, mas madali nating maitulak ngayon na paibaba ito. Itutuloy lang natin yung pagluto dito sa lasagna ng mga 10 minutes o depende sa packaging instruction guys ha. Meron dalawang klaseng lasagna na sa market ngayon. Merong traditional o yung karaniwang ginagamit natin sa pagluto ng lasagna, meron ding tinatawag na no-boil. Itong no-boil para sa baking ito, na kailangan yung oven. So ang kailangan nating bilhin dito guys, yung traditional, huwag tayong bibili ng no-boil lasagna. Ngayong luto na yung lasagna natin, itatapon ko lang yung mainit na tubig. At pagkatapos ay papalitan ko ito ng tap water na nasa room temperature lang. Ginagawa ko yun para mabilis na mag-cool down itong ating lasagna. Dahil ang susunod natin gagawin guys, i-assemble na natin ito kasama ng mga sauces na niluto natin kanina. At gagamit tayo ng kamay para gawin natin yan. So kailangan dapat kaya na nating i-handle itong lasagna nang hindi tayo mapaso. Para sa akin guys, ito na yung pinakamasayang parte sa paggawa ng lasagna, yung pag-assemble. Maglalagay lang tayo ng meat sauce. Ito yung kaninang tomato sauce na may giniling na baboy na niluto natin, ano? Dito sa ating baking pan. Dapat meat sauce yung nasa pinakailalim. So, ang gagawin natin dito guys sa meat sauce, isa-spread lang natin ito evenly dito sa ating baking pan. At pagkatapos, kukunin na natin yung kakaluto lang natin na lasagna. Ilalagay natin ito dito. And guys, syempre hindi perfect yung haba nitong lasagna, no? Kung medyo mahaba yung lasagna, puputulin lang natin ito. Mano-manong pagputo lang guys. Ang importante dito, halos tama lang o eksakto lang yung haba ng ating lasagna dito sa ating baking pan. Ilalagay lang natin yung pangalawang lasagna. So ang ginagawa natin, kapareho lang nung ginawa natin ng una. Maglalagay tayo ng lasagna, puputulin natin ito para sumakto lang sa sukat. At ang intention natin dito, ang goal natin guys, ay matakpan natin itong layer ng ating baking tray ng lasagna. So siguro mga 2 perasong lasagna pa yung kailangan nating ilagay dito para matakpan ito mabuti. At ngayon natakpan na natin ang lasagna isang layer. Uulitin natin yung ginawa natin kanina. Maglalagay ulit tayo dito ng ating meat sauce sa ibabaw ng lasagna. Pagkatapos guys, isi-spread na naman natin ito evenly. So ganun na yung ginagawa nating process, ano? Meat sauce sa pinakailalim, tapos lalagyan natin ito ng layer ng lasagna, pagkatapos meat sauce ulit. Pagkalagay natin itong meat sauce, isi-spread na naman natin ito. Basta importante dito, even yung pagkakaspread natin. Dahil lalagyan na naman natin ito mamaya ng isang layer pa mas maganda yung pantay, di ba? Pero guys, no, yung pagkakaiba sa layer na to, kumpara dun sa ilalim, lalagyan na natin ng white sauce, itong ibabaw. So maglalagay tayo ng white sauce dito sa taas ng ating meat sauce. So pinagsama natin yung dalawa ngayon. So ito na yung ating white sauce, di ba? Na naluto kanina yan, makapal na, umalapot na. So ilalagay lang natin dito sa ibabaw ng meat sauce. At kapareho ng ginawa natin sa meat sauce guys, isi-spread din natin evenly itong white sauce. Pagkatapos nating ma-spread tong white sauce, uulitin na naman natin yung pag-layer ng lasagna. Maglalagay na naman tayo ng isang layer ng lasagna dito.
At dating gawin guys, pagkalagay natin isang layer, maglalagay na naman tayo dito ng meat sauce. Isi-spread na naman natin ito evenly. At pagkatapos, maglalagay na naman tayo ng white sauce dun sa meat sauce. Ngayon guys, pagkatapos nating ma-spread na mabuti itong white sauce, ihahanda na natin yung ating panghuling layer ng lasagna. Ibig sabihin yan, uulitin na naman natin yung ginawa natin kanina. Maglalagay na naman tayo ng magkakatabi na 4 na perasong lasagna dito sa taas ng white sauce. Alam niyo guys, no, medyo matrabaho, pero okay lang yan. 3 beses lang naman natin gagawin yung layer eh. So, ilalagay ko na dito isa-isa uli yung ating lasagna sa ibabaw nitong white sauce. At tatapusin lang natin yung layering. So, dating gawin ulit guys ha. Isa-isa. Kukuha lang tayo ng tool para pamputol nito para maging sakto lang yung haba. At itutuloy ko lang ito hanggang sa mailagay natin dito yung pang-4 na peraso. At guys, ito na yung pang-4 na peraso nating lasagna. So sa puntong ito, okay na tayo pagdating doon sa layering ng lasagna. 12 perasong lasagna ang nagamit natin para sa recipe na to. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Dahil nga syempre, mas maganda kung mas masarap yung lasagna. Lalong-lalo na yung itaas. Kasi yun yung una nating titikman eh. So syempre, kailangan nating gawin yung ginawa natin sa ilalim. Anong ibig sabihin nun? Maglalagay tayo uli dito ng meat sauce sa ibabaw. Sasandok uli tayo ng ating meat sauce, yung tomato sauce mixture, dito sa taas ng lasagna. Tapos, isa-spread na naman natin ito evenly. At pagkatapos nun guys, maglalagay na naman tayo dito ng ating white sauce sa itaas ng meat sauce. At dahil ito na yung ating last na sauce layer, ubusin na natin yung laman ng pan para walang masayang, di ba? So yan guys, sa-spread lang natin ito. O ikakalat lang natin dito sa itaas. Ayan, pagkatapos ilalagay ko na dito yung white sauce. Ngayon guys, simutin na rin natin itong ating white sauce dahil wala natin yung paggagamitan natin dito. Huling layer na rin ito. Mas maganda kapag sisimutin natin para walang masasayang. At syempre kapag sinimut natin itong ating white sauce, ibig sabihin lang yan, mas magiging malasa at mas malinamnam itong ating lasagna. Kumbaga rich and creamy, di ba? At ngayon guys, ang pinaka-last layer na ilalagay natin dito ay yung ating shredded na cheddar cheese. O diba guys, kaya napakalinamnam nito. Kumbaga rich and creamy talaga at napakalasa pa. Sisiguraduhin lang natin na na-spread natin mabuti itong ating shredded cheddar cheese sa pinakataas na bahagi nitong ating Pinoy lasagna. At pagkatapos, iluluto pa natin ito. Pero gaya nga ng pangako ko sa inyo, no bake ito. Ibig sabihin, hindi gagamit ng conventional oven. Kaya guys, ima-microwave natin itong ating lasagna. So guys, ilalagay lang natin itong ating baking pan dito sa isang microwave oven. Hindi natin ito i-bake, bagkos ima-microwave natin ito. At siguraduhin lang natin na microwave safe itong ating pan. Pagkatapos guys, isi-set lang natin ito para i-microwave ng 8 minuto. Tama-tama lang yun para matunaw yung nilagay natin na pinakahuli na cheese sa itaas. At syempre guys, naiinit din yung ilalim so mapapansin niyo habang niluluto natin ito ay kumukulo ngayon itong ating lasagna. Ngayon guys, makalipas ang 8 minuto, ready na to. Tatanggalin lang natin to dito sa microwave. Medyo mainit pa to guys, kaya mag-ingat lang kayo, baka mapasok agad kayo sa paghawak. Papabayaan lang nating mag-cool down itong ating lasagna pagkagaling dito sa microwave. At guys, ngayon, ready na to. Para i-slice natin. Ililipat lang natin ito guys sa isang plato, para matikman na natin ito maya-maya. Subukan nating magmukbang. Tikman natin to. Kaya guys, abangan nyo yan. Gagawin natin yung mamaya.
Pero guys, bago ang lahat, ito muna, magpapasalamat muna uli ako sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel, mag-subscribe na kayo guys nang sa ganun ay ma-inform kagad kayo, ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing meron tayong bagong video na ina-upload para hindi kayo nahuhuli. Okay guys, at meron din tayong Instagram account at Panlasang Pinoy. Sana sundan nyo din ako dyan guys. At isa pa pala, bago ang lahat, may isa pa tayo, no? So, itong ating recipe video na to ay may kaakibat o may kasama itong vlog. So, nagva-vlog na rin ako ngayon. Sana suportahan ninyo ako, guys. Kung nanonood kayo sa inyong mobile device, makikita ninyo yung link sa ating Panlasang Pinoy vlog kung saan natin finiture itong ating no-bake lasagna. Makiklik ninyo dyan sa taas ngayon. Otherwise, kung nanonood kayo sa inyong mga computer, yung link para dun sa vlog na yun, makikita ninyo sa description. Okay guys, ngayon guys, ililipat na natin itong ating lasagna dito sa ating plato para matikman na natin ito. Diba guys, no? Itsura pa lang napakasarap na. Ano pa kaya pag natikman natin to? Ano pa nga ba? Di ba't hindi natin subukan? Tara guys, tikman na natin tong ating Pinoy lasagna para malaman natin kung talagang anong lasa nito. Pero bago ang lahat, gaya ng naipangako ko, ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients na kailangan natin dito para sa ating Pinoy lasagna. Kasama ang sukat ng bawat isa. Sa wakas, natapos na yung lasagna. Medyo matrabaho ng konti pero sulit naman. Tingnan nyo. Diba? Ang bango! Tikman natin. Mukha namang katakam-takam mo. Diba? Tikman natin to. May ako na kayo kakausapin, kakain muna ako. Sarap. Alam nyo guys, ito yung Pinoy lasagna. So, walang keme to. Lahat ng mga ingredients na ginamit natin dito, napakadaling hanapin. Hindi tayo gumamit ng kung ano-ano, gaya ng ricotta cheese o ano man. Ako hindi. Ordinaryong cheddar cheese lang to. Pwede kayong gumamit dito nung quick melt. Yung lagi natin nabibili sa mga tindahan. So, ang gagawin natin doon, i-shred lang natin. Ang sarap. Sobrang linamnam. Lasang-lasa mo yung white sauce. Napaka-rich niya. Lasa mo yung richness nun. Niligyan pa natin ng queso, di ba, ng cheese. Pagkatapos, hinalo pa natin dun sa meat sauce. Yung merong ground pork. Oh my, ang sarap talaga. Actually, gumawa ako nito kasi marami ding humingi sa akin ng suggestion. Paano daw sila makakapagluto ng lasagna? Wala naman silang oven, kaya ginawa natin ng paraan. Alright guys, see you next time.